mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Mga kabisyo, isang kwento na naman po ang ating mapapakinggan. Kwento na pwede nating kapulutan ng aral. Kwento na pwedeng kumurot sa ating puso. Kaya hindi ko na po papatagalin pa. Alamin at pakinggan na po natin ang kwento ng ating letter sender ngayong gabi na to. Dear Titan Jello at Rakitera, gusto ko lang po sanang ilabas ang bigat na matagal ko nang dala. Gusto ko lang i-share yung mga kwento namin ng isang babaeng pinakamamahal ko. Dahil hanggang ngayon, kahit sobrang sakit na ng mga nangyayari, hindi ko pa rin siya kayang bitawan. Noong una, DJ Titan Jello at Rakitera, una kaming nagkakilala ni Gia, hindi naman agad espesyal ang lahat. Nagsimula kami sa simpleng usapan, kamustahan, tawanan, hanggang sa hindi na namin namamalayan na araw-araw na pala naming hinahanap yung isa't isa. Siya yung tipo ng babae na kahit pagod ako, kapag nakita ko siya, mawawala yung bigat ng pakiramdam ko, lalo na kapag naririnig ko na yung boses niya. Tahimik lang yung relasyon namin pero sobrang saya. Simple lang kami, madalas mag-food trip, gala kung saan-saan, late night calls, at mga plano tungkol sa future na akala mo sobrang lapit na mangyari. Kapag may problema ako sa trabaho, siya yung unang nakikinig. Kapag siya naman yung pagod sa pagtuturo, ginagawa ko ang lahat upang mapasaya lang siya kahit sa simpleng paraan. DJ Titan Jello at DJ Rakitera, unti-unti ko ring naging malapit at natutunan na hindi lang po siya mahalin, kundi rin po pati ang pamilya niya. Nung una, ramdam ko talagang tanggap nila ako. Pinapapasok ako sa bahay nila, nakakasabay kumain, nakakausap ko ang lolo at lola niya ng maayos. At minsan nga, inaabot kami ng gabi sa kwentuhan. Pakiramdam ko noon, finally may pamilya ring tumanggap sa akin ng buo. Isa pa po sa pinakamasayang nangyari sa relasyon namin yung New Year, na doon po ako nag-celebrate sa bahay nila. Kumpleto kami noon. Tawanan, picturan, sabay-sabay kumain habang nagsisigawan sa ingay ng paputok sa labas. Tanda ko pa nga po yung tingin ni Gia sa akin noong mga 12 midnight. Yung tipong parang wala na siyang ibang gusto kundi makasama ko habang tumatagal yung panahon. Doon ko po lalong na-realize na gusto ko na siyang makasama habang buhay. DJ Jello at DJ Rocky, habang tumatagal, mas lalo kaming naging sigurado sa isa't isa.
Pinag-uusapan namin yung future namin. Lalo na po yung kasal, yung magiging bahay namin. Yung pwedeng maging future na buhay namin na simple lang pero magkakasama. Hindi man kasi kami mayaman, pero pareho naman kaming nagtatrabaho ng maayos at nangangarap na balang araw, mabuo namin yung buhay na gusto namin. Akala ko po noon sapat na yung pagmamahal para maging masaya hanggang dulo. Hindi ko alam na darating yung araw na yung dating pamilyang nakangiti sa akin, sila rin pala ang magiging dahilan kung bakit unti-unting mawawasak yung relasyon naming dalawa. DJ Titangelo at DJ Rakitera, may nangyaring hindi magandang issue tungkol sa pagkawala ng gamit ko. Ang masakit, imbis na alamin yung totoo, ayusin ng maayos para mas pinili nilang kampihan yung may kasalanan. Simula noon, nag-iba na ang lahat. Yung dating maayos na pakikitungo nila sa akin, napalitan na malamig na tingin at galit na hindi ko maintindihan. Pero po ang pinakamasakit, si Gia yung nasasaktan sa lahat. Naririnig ko kung paano siya sigawan at pagalitan at pagsalitaan na masasakit ng sarili niyang pamilya dahil lang sa ayaw niyang iwanan ako. Umabot sa point na umiiyak na lang siya habang kausap ako sa gabi. Minsan hindi na niya alam kung paano niya nga ipaglalaban yung sarili niya kasi mismong mga taong dapat umiintindi sa kanya, sila pa yung unang dumudurog sa kanya. At habang nangyayari lahat ng yon, may isang taong biglang sumingit sa buhay namin. Tawagin na lang natin siyang Asul. Siya yung dating nanliligaw kay Gia. Bago pa naging kami, siya na yung umaaligid at nanliligaw sa taong minamahal ko. Kaso nga lang, hindi siya gusto ni Gia. Pero ngayong magulo na kami at pilit kaming pinaghihiwalay ng pamilya niya, bigla siyang naging malapit sa kanila. Nakakalabas-pasok siya ngayon sa bahay nila at tinatanggap na maayos. Pinupuri. At para siya yung gustong-gustong ireto para kay Gia kesa sa akin. Damandama ko po na habang siya'y tinatanggap, ako naman unti-unti nang tinataboy palayo sa pamilya nila. DJ Titangelo at DJ Rakitera, sobrang sakit isipin na yung bahay na dati kong pinupuntahan na masaya, ngayon parang bawal na akong lumapit. Yung dating sabay-sabay kaming kumakain, ngayon puro iyak at takot na lang yung natitira sa amin ni Gia. At ang pinakamasakit sa lahat, alam kong hindi naman mahal ni Gia si Asul, pero pinipilit ito ng pamilya niya. Pakiramdam ko tuloy hindi na nila iniisip kung saan magiging masaya si Gia. Ang importante na lang sa kanila yung taong gusto nila para sa kanya. Sa totoo lang, DJ Titangelo at DJ Rakitera, bilang lalaki, sobrang hirap po tanggapin na wala akong magawa. Habang nakikita kong unti-unting nauubos yung taong mahal ko. Pulis po ako. Nagtatrabaho ng marangal. Nangangarap din naman akong mabigyan na maayos na buhay si Gia, pero bakit parang kahit anong gawin ko,
kulang pa rin sa paningin nila. At nitong mga nakarang araw lang po, mas lalo akong kumuho. Isang gabi may hinahabol kaming holdupper. Akala ko normal na operasyon lang tulad ng dati. Hanggang sa biglang nagkaputukan. At dito na nabago ang lahat, DJ Titangelo at DJ Rakitera. DJ Titangelo at DJ Rakitera. Isang gabi may hinahabol kaming holdupper. Akala ko normal na operasyon lang tulad ng dati hanggang sa biglang nagkaputukan. At dito na nabago ang lahat. Hindi ko po namalayan na isa pala ako sa tinamaan. Ang huling natatandaan ko bago ko mawalan ng malay, yung sobrang sakit na tama ng bala. At yung isip ko nung oras na yon ay paano na kaya si Gia? Habang sinusugod ako sa ospital, siya agad yung gusto kong makita. Pero mas masakit pala yung magising ka sa ospital na hindi mo makakasama yung taong pinakamamahal mo. DJ Titangelo at DJ Rakitera. Habang sinusulat ko at kinukwento ko ito, nandito pa rin po ako sa ospital. Tahimik, nakahiga, nakatingin sa kisame habang iniisip kung paanong mabot sa ganito yung buhay namin. Sa bawat tunog ng makina, mas lalo ko pong nararamdaman yung pagod at lungkot. Sa totoo lang po, DJ Titangelo at DJ Rakitera, hindi ko po alam kung alam ba ng pamilya niya na muntikan na akong mamatay. Hindi ko rin alam kung sakaling mawala ako noon, papayagan ba nilang makita man lang ako ni Gia. Ang sakit lang po kasi isipin na sa oras na pinakakailangan ko yung yakap niya, hindi namin magawa. Dahil lang sa sagalit ng ibang tao. Pero kahit ganito, wala pa ring nagbago. Si Gia pa rin yung gusto kong makasama pagmulat ng mata ko araw-araw. Siya pa rin yung dahilan kung bakit gusto kong gumaling at bumangon ulit. Kaya Gia, kung sakaling marinig mo man ito, gusto kong malaman mo na hindi ako galit sa iyo. Alam kong lumalaban ka rin. Alam kong nasasaktan ka rin. At kahit paghiwalayin man tayo, lagi mong tatandaan, ikaw pa rin yung babaeng pipiliin kong mahalin habang buhay. Sana balang araw matapos din lahat ng sakit na to. At sana sa panahon na yun, magkasama pa rin tayo. Maraming salamat po at sana po mapansin ninyo ang aking sulat. Muli, ako si KG. At ito ang aking secret file.